Ano nga kaya ang magandang umpisang negosyo? Embroidery o sewing? What if sabihin ko sa'yo na ang embroidery at sewing process ay pinagsama na sa machine na to? Introducing the Brother M380D na maganda, mabilis at space-saver machine na kayang mag-embroidery at sewing with 3.7 inches bright color touchscreen display and maximum embroidery area of 4x4 inches. Meron din itong 200 built-in embroidery designs including 65 Disney princesses and Disney characters. Meron din itong 181 built-in stitches for sewing with a speed of 850 stitches per minute. Kung gusto mo magkaroon ng iyong 2-in-1 embroidery and sewing machine, available ito sa lahat ng branches ng Uniprint at sa aming online store. Pwedeng cash or installment using your credit card or home credit ang mode of payment mo. Happy printing mga boss!